sa ano, sir, tindahan? Ay, oo, wala nang problema. Ang balita. Yun, wasak-wasak mga Oragon, mga ka-anglers. Dito na naman yung tropang anglers ng Mahadyar. Punta na naman ang dagat. So abangan nyo ang aming fishing vlog overnight. So ayun guys, kita-kits sa dagat. Magbibideo-video tayo doon ng huli na naman ng mga lovely talakitok. Yes. Ayan, sana makahuli. Swertein na naman sana. LT. Alright. LT, GT. May mga LT at GT daw na hulihin na talakitok. Oo, yung kasing LT, lovely talakitok. Ang GT, Giant Trevally. Giant. Giant Trevally. Wow! Kala ko Giant Takitok. Giant, pwede rin, Giant talakitok. Lore na Tolentino. Yun eh. So ayun mga ka-anglers, Sala. lakad na naman ang trupang anglers ng Mahadyar, Jeddah. Alright, kita-kits. Yo! Alright, nandito na kami sa dagat. So nagsisit up na sila ng mga pamangkin nila, ng rod nila dyan sa ano. So ayan, abangan na lang natin yung huli. Abangan nyo mga ka-Oragon yung aming fishing adventure ngayon, night fishing. Sana makahuli katulad ng last week na mga malalaki. So abangan din natin ang ating shoutout. Okay. May pa-shoutout tayo mamaya kasama si Engineer Ronnie. Shoutout natin yung mga trupang anglers na ano, solid viewers, solid supporters. Right. Ayan o, gagawa na si Ronnie ng ilaw. At syempre dito na nakaready na yung tulugan ni Oragon. Ay latag. Huli ni si Ronnie o padalwa na. Sahor sir. Ada yung una oh. Buhay pa. Ayan yung padalawa. Johor. Ayun. Ayan oh, patatlo na ulit. Ayos ah. Johor. Ayan oh. Maliliit nga yung taga. Ganyan yung nakahuli ng talakito ka. Ha? Dapat ako nag-umpisa na magpapagahe utoy. Ayan. Nagkatatlo na si Ronnie. Mga ka-anglers, ang liliit ng taga niya. Napakalalaki naman. May huli na naman si Ronnie, oh, paapat na to. Hindi natunog eh. Pag hinatak may laman na eh. Aksidente to sir? Bakit? Tingnan mo yung ang layo sa bunganga. Nailo. Ang malaking tagapay nakadali. Nadaanan lang yata nung ano mo yan ah. Oo. Nadali sa ilong. Ayan. Tingnan ulit natin mga Oragon. Wala ba? Wala utoy. Nako. Yan oh. Ang laki niyan eh. Palima na yan ah. Sabi mo, kunin na yan ba? Hindi, teka muna, kawawa to. Napakaliit naman. Nasaan ba? Sana hindi ano. Sana hindi Maliit eh, maliit. Ayan oh. Palima sana, palima niya. Pakawalan ko. Si Linser. Nandun sa trabaho niya. Yun oh. Yun oh, maputi. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Mayroon sabi mo wala. Yun oh, may Yung kaibigan kong manager. huli na naman. Ayan. Kailan pa to? Yun oh. Sumabit pala doon. May huli si Oiram. Ayun, malaki ah. Johor. Malaki huli ni Oiram ah. Johor. Malaki pre. Oh. Sa akin dapat yun eh. Sa akin dapat yun eh. Nangangkin na naman. Sandangkal lang ang pagitan. Yan na yung kanina no? Oo, sabi sa'yo meron eh. Ayan oh, malaki to ah. Ayan mga Oragon, mga anglers. Huli ni Mr. Oiram. Uy, Johor. Oh. Malaki.
Alright. Mayroon pa tuloy. Ay, mayroon. Meron utoy? Sabihin mo, yung sabi ng isda, pinakatan na nga, sabihin wala pa, wag na natin kakatan yan. Tingnan nga natin kung anong yan. Bagong isip ng isda. Klaseng malaki yata yan. Maano yung yuko eh. Oh, Ay, lura. Nora Honor? Sahur Nora. Aksidente sir? Ano din lagay mong keyword? Ay hindi, ayun oh. Ito ba si Otoy? Si Nora. Ewan ko ngayon. Nora. Hindi namin sumasabay. Aling Nora. Oh, yun. Sana ako, hindi ah. Hindi. Na ano eh. Kala ko nadali naman sa may ano eh. Job opportunities, yung pala kailangan. Hindi lupit eh. Umikot-ikot siya dun eh. Oh. Kaya mo yung payo, umakyat oh. Parang gandang size yan ah. Okay na rin. Oh. Tingnan natin guys yung huli ni Oiram. Ayan, nakadalawa yata. Ano tong isa? Batik-batik ah. Wow! Camouflage. Ayan oh, sure ito malaki. Ito bunso. Bunso. Ayan. Kasama ni ano, ni ate si bunso. Ayan. Ayos ah, dalawa yung kumagat sa pain ah. Naghiwalay. Ayos. Ayan guys. Si Aling Nora. Pwede na yan. Aba, pwede na yan kaysa wala. Oh. Tingnan nga natin kung meron ba. Panay kalansing eh. Ayun oh. Oh. Laki ah. Ang laki ng suko. Siguro. Yan, mga Oragon. Si Anglers Oiram nakadali. Malaki. Please na naman sa rad ko. lang. Dumaplis ba? Lumampas na naman sa'yo. Sa'yo, ilakad mo dun eh. Bato lang yan. Oh. Alright, good morning mga Oragon, mga ka-anglers. So maganda yung sikat ng araw oh. Grabe, pulang-pula. Dito pa rin kami sa tabing dagat. Namimingwit. Ang daming mga namimingwit dito, mga kababayan natin, mga kapwa nating mga OFW. So ayan, mga anglers din ng Jeddah. Ang daming anglers dito. Grupo ni Ka Andy. Ayun, shout out kay Ka Andy. Ayan oh. Diyan bumibili ng bulate. Ayan, ang dami nilang mga rad oh. Kikita nyo yan mga Oragon, mga ka-anglers. Nagpakahilira hanggang doon sa pinakang dulo. O yun oh. So ayun oh. Ang dami. Oh. At dito naman yung rad naming mga tropa. Ayan oh. Dito yung kay Sirone yan oh. Ayan. Yung blue na yan. Dalawang blue. Ayan. Isang light pink. At saka si Ganador, si Bunso, yung masiglang manghuli ng talakitok nung last week. Yung maraming kiss dyan si Sirone. Yun yung kay Sir Alan, dalawa, dilaw. At yung kay Oiram na ayun, yung silver na maliit, hanggang yung itim, yung isang black and red. Tapos yung nandun sa sunod kay Oiram, kay mga masri na yung may-ari no, no? Egyptian. So right, ang daming namimingwit. Wala lang isda. May isda, ayaw kumagat. So ayun guys, kita nyo yan ang aming area dito sa may naval
So, magandang umaga sa inyong lahat mga ka-anglers. Andito yung ating mga tropa. Ayan. Kape-kape. Yo, wasak mga Uragon, mga ka-anglers. Ayan, antay-antay lang kami hanggang mamaya. Tingnan natin kung may kakagat sa mga rod na yan. Kita nyo dyan, nasa background na yan. Daming rod. Yun, doon din sa dulong yon. Marami. Kabilaan. Hintay-hintay lang. Ayan. So, ayun, magsha-shoutout tayo, sir. So, ayun, mga Uragon, mga ka-anglers. Shoutout muna, shoutout. Sir, shoutout. Shoutout kay Mr. Cook at sa tropa ng Jisan, kila Morson at saka kila Gabi, tapos marami doon, maraming taga Jisan. Lahat ng mga naging kasama ko sa Jisan, shoutout sa inyo. At shoutout sa aking mga chikiting at sa mahal na may bahay. Ayun. Shoutout daw sa inyong lahat. And to all the girls I love before. Yun. Marami yatang na-love before. Yeah, to all the girls I love before. Parang ano yan eh, parang kanta lang. Kanta yata yun ano? Kanta yun Kanta nga pala yun. Kanta yun. Nirevival mo lang ng ano pula. Nirevival lang ko lang. To all the girls I love before. Tinapay, almusal. Ito ang ano, pambansang peanut. Peanut butter. Mga bukas ba yan? Bukas. Goodie. Baka naman yan. Free ads. Baka naman pwedeng malibre dyan. Goodie. Yan ang pag kinain mo, Very good na. after 1 hour, alam na. So ayun mga Uragon, kape muna tayo. Almusal. Kape tayo mga Uragon, mga ka-anglers. Kain tayo mga Uragon. Yan o. Kanin, adobong manok, may atay balunan. With matching kape. Aba. May huli dun sila oh. Barakuda? Siyempre, malapit ka naman ng barakuda kanina. Hinagatan ng Yun oh. May huli na naman. Pero maganda yung yuko nun ah. Kararating lang kanina yan. Yun. Ay, oh, malaki ah. Talakitok. T-boats. Talakitok. Pumalag, lakas ng palag. Uy, nakawala. Bye, have a great time. Hindi hinatak agad. Hindi, kasi dapat hindi sinugod ng isa eh. Hey! Hey! Gag! Binitawan yung rad. What happened? Ada samak, kois. Siya ada. Nagalit. Bakit kasi linapitan mo, sabi? Hindi na lang didiretso yung hatak kasi. Oo, hindi. Nabula Sayang ko, eh. dapat hindi. Yun oh, nakahuli na ng malakepya si Sir Alan oh. Malakepyas. Ay, malakapas pala. Ayun pala sa taas, layo. Right, ayun, good size na rin. Kaway! Ha? Nakawalan na talakito. Ayan, sir malapit lang. Masri. Hahagis din oh. Pain niya maliliit na isda.
Meron na yata yan, sir. Binantay na ni si Ronnie. Tingnan natin yung nahuli ni Bading Balo. Mahaba ah. Ano yan? Pinahabol lang? Ay, paglaki niya barakuda na. Grabe. Ngipin oh. Pero ba't yan di makaputol ng ano? Linya? Yung barakuda no? Oh, nagkagulo na naman doon. Tingnan natin. Kanina nakawala yung huli niya eh. Mga ano to? Masri yata to. Egyptian. Ayan o. Bid-bid. Yun o. Aywa, kabir. Aywa, dahil Hassel. Aha. Aywa. Kuwais. Bunok ka na, bunok? Ayan, mga Egyptian sila, mga Uragon. Yun o. Bid-bid. Hello guys, we have a new friend here from Egypt, Egyptian guy, right? Egyptian man. So what's your name? Hadi. Hadi from Egypt, huh? Yes. So you can subscribe to my YouTube channel later. Maybe tonight I will upload a video. Okay? Okay. Okay. Thank you, huh? Thank my you. friend. Thank you. Thank Okay. you. Bye. Thank you. يجي سمك فهد بعدين نجيب ها. يجي سمك تعال على طول. شكرا. Okay, let's see. Where? Oh, what happened? It's gone? Oh. Woohoo. So sad. Maybe big one, huh? I'm running from there, you know, just to take a video. Wala. Nakaalpas. Ang layo na nun, animal na yun. Dati nga dito ko dito yun. Saan ang punta kaya? Punta, dadaan siya ng, ng Gulf of Aden. Andun yung mga Somali pirate. Patay siya. What? Mababaw doon. Kaya ito kanina, pinaati itong lugar na to kasi dito nakakahuli ng malaking talakitong yung matanda na Pakistani. Yung basta naglalatag lang dyan. Upo na yun. Nakahuli dito yung 15 kilos eh. Laki. Ha? Noong nakaraang linggo daw kahit saan maraming huli. Yung ibang tropa tang kasama ko sa bahay, namingo doon. Nakarami din ang huli. Yo, mga Uragon. Wasak-wasak. Ayun na nga, mag-uwian na. Nagligpit na yung tropa. Tanghali na. Medyo konti ang huli, matamlay. So, uuwi na. Niligpit na nila yung kanilang mga gamit. Ayun si Siralan, si Ronnie, at si Mr. Oyram nandun sa dulo. What's up? What's up mga guys, mga Uragon, mga ka-anglers. So ayun na nga, uuwi na yung tropa. At dito na rin magtatapos ang vlog na to. Sa next week ulit, tingnan natin ang weather kung papabor ang weather sa next week. Sana makahuli na naman ng magandang huli. So ayun, tapusin na ang vlog dito sa baybaying dagat ng Naval area. So maraming salamat
sa inyong panonood mga kauragon, mga ka-anglers. Please support our channel. Please do subscribe and click the bell button, bell all nyo para updated sa mga video yung ina-upload. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you. Bye bye you. I love you.